Magandang gabi po sa inyo lahat, mga kapatid sa pananampalataya, maging yung mga manunod po natin. Have a blessed evening. And now our subject this evening is the dual nature of Jesus Christ proves that He is God. Ito po yung dalawang kalikasan ng ating Panginoon Jesus. Siya po ay Spirit, 100% God, and He's also a flesh, nagkatawang laman po siya, at 100% man. Ito po yung ating tatalakayin sa gabi ito. At bago po tayo magsimula, tayo po'y manalangin. Mapagpalang Ama, marami pong salamat. Purihin ka ng Diyos. Samahan mo po ang iyong abang likod. At una po sa lahat, patawad po sa lahat ng aming mga kasalanan. Malaya kang kumilos sa bawat isa. Lahat po ng nakikinig at nanonood, O Diyos. Pagpalain mo kami lahat. Sa pangalan mo, Panginoon Hesus, ito po ang aming samang dalangin. Amen. And dual nature. Pag sinabing dual nature, dalawa pong kalikasan. Dual nature means that Christ possesses two natures. God and man. Spirit and flesh. Father and Son. Immortal and mortal. Invisible and visible. Equal with God and subordinate. Master and servant. Kaya ito po yung dakila at kamangha-mangha. The wonder of Christ is a perfect God and a perfect man. Father and Son, Spirit and flesh, the God-man. So ito po ang tatalakayin po natin. Number 1, as God, He is present everywhere. Bilang Diyos, dahil Espiritu po siya, He is omnipresent. Kahit saan po tako ang ating Panginoon, pag nangailangan po tayo, tumawag po tayo sa Kanya, nandyan kaagad. Kasi Espiritu po siya. Matthew chapter 18 verse 20, For where 2 or 3 are gathered together in my name, I am therein in the midst of them. So pag pinag-uusapan po natin ang ating Panginoon sa kanyang kadakilan, may fellowshipping, prayer meeting man yan, preaching man yan, teaching man yan, basta sa gawain ng Lord, pumapagitna po at nakikinig ang ating Panginoon. Okay? As in the book of John chapter 3 verse 13, no one has ascended to heaven, but He who came down from heaven, that is the Son of Man, who is in heaven. Wala pang umakyat, nagaling sa langit at bumaba, maliban sa anak ng tao. Galing po siya sa langit. So siya lamang po, nagmula sa langit, bumaba dito sa lupa, pinanganak sa sabsaban, inabot niya po tayo. At bumalik uli nung nag-resurrect po siya. At babalikan uli tayo. Pangako niya po yan. 11:21 in the book of John. Now Martha said to Jesus, Lord, if you had been here, my brother would not have died. So makikita po natin as man, talagang po siya, mayroon siyang limitation in one place. Number 2, tinawag siyang Diyos, He called us God. In the book of John 20 verse 20, and Thomas answered and said to Him, My Lord and my God. Ito po nung nag-resurrect ng ating Panginoon. At yan yun po yung pangalawang pagkakataon po na nagpakita uli ang ating Panginoon kasama yung mga alagad. Kaya lang wala po si Thomas ang unang pagpapakita. After 1 week, nagpakita uli siya. At sabi niya, okay, kahitin mo na Thomas yung iyong, sa sugat ko ang iyong daliri. At sabi niya, My Lord and my God. Alam niyo po si Thomas po, siya po ang nagtanong sa John chapter 14 verse 6, kung ano yung daan. Kung ano yung daan, hindi nila alam. Pero ang ating Panginoon, sinabi niya, ako ang daan, ako ang katotohanan at ako ang buhay. Kaya sinabi niya na wala makapunta sa mamaliban sa akin. Kaya malinaw kay Thomas na siya ang Panginoon at Diyos. Romans chapter 9 verse 5,
of whom are the fathers, and from whom, according to the flesh, Christ came, who is over all, the eternally blessed God. Amen. Kaya, kung mapapansin po natin dyan sa Romans 9:5 sa wikang Tagalog, basahin po natin sa kanila ang Romans chapter 9 verse 5. Okay, sa kanila ang patriarka at sa kanila nagmula ang Kristo ayon sa laman na siya nangingibabaw sa lahat, Diyos na maluwalhati magpakailanman. Ayan po. Titus 2:13, looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Yan yung inihintay po natin na talagang hope po natin, yung pagpapahayag niya. Our great God, yung dakilang Diyos at tagapagligtas natin na ang Panginoong Jesucristo. John 8:40, but now you seek to kill me, a man who has told you the truth which I heard from God. Abraham did not do this. Okay, sa John chapter 8 verse 40, he is called as man. Number 2 po tayo dyan. So sa John 19:5, then Jesus came out wearing the crown of thorns and the purple robe, and Pilate said to him, behold the man. Yan ang pagkakilala po sa kanya sa 1 Timothy chapter 2 verse 5. For there is one God and one mediator between God and man, the man, Christ Jesus. Kaya hindi na po tayo na magtataka na yung iba talaga, pagkakilala nila ang ating Panginoon ay si Jesus, ay tao talaga. At may mga malalaking organization po na talagang ang pagkakilala lang nila ay si Kristo po ay tao. Totoo naman po yun, kaya lang one-sided lang po yun. Hindi nila nakita po sa kabilang side na si Jesus Christ ay spirit din po. Kaya ito yung tinatalakay po natin. So number 3, as God, He has no beginning or ending. The book of Micah chapter 5 verse 2, but you, Bethlehem Ephrathah, though you are little among the thousands of Judah, yet out of you shall come forth to me the one to be ruler in Israel, whose going forth are from old, from everlasting. So dito po, doon ipinanganak po sa Bethlehem ang ating Panginoon. Sa the city of Judah. Dito po, lalabas po yung mamamahala, yung ruler, isang ruler ng bansang Israel. Nagmula po siya noon pa sa walang hanggan. So, ibig sabihin yung papanganak po roon, walang hanggan, everlasting po siya. Doon siya nanggaling. Hebrew chapter 1, 8-12. Napakaliwanag po sa wikang Tagalog. But to the Son, He says, your throne, ngunit tungkol naman sa anak, ay sinabi niya, ang iyong trono, o Diyos, ay magpakailanman. At ang sitro ng iyong kaharian. Inibig mo ang katwiran at kinapuputan ang kasamaan, kaya't ang Diyos mo ay binuhusan ka ng langis, ng kagalakan higit pa sa iyong mga kasamahan. At ikaw, Panginoon, sa verse 10 po yan, sa verse 10, at ikaw, O Panginoon, nang pasimulay inilagay mo ang saligan ng lupa at ang mga langit ay ang gawa ng iyong mga kamay. Sila'y mapaparam, subalit ikaw ay nananatili at silang lahat ay malulumang gaya ng kasuotan, gaya ng isang balabal, sila'y iyong ilululod. At gaya ng damit sila ay mapapalitan, ngunit ikaw ay ikaw pa rin at ang iyong mga taon ay hindi magwawakas. Hindi po magwawakas ang ating Panginoong Diyos sapagkat siya po ay Espiritu. As man, He was not yet 50 years old. Dito po sa Luke, as man. Number 4 na po tayo. Isaiah 9:6. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. So ito po, yung ipapanganak
ng isang lalaki po. Tagapamahala po yan, nahula na po yan. How many 100 years bago ipapanganak ang ating Panginoon? Hinula na po ni Isaiah 9:6. Kaya dito po, yung ipapanganak na yan, yun yung everlasting Father sa Isaiah 9:6. Sa Jeremiah 32:18, you show loving kindness to thousands and repay the iniquity of the fathers into the bosom of their children. After them, the great, the mighty God whose name is the Lord of hosts. Yan, si Book of Jeremiah. Ang pagkakilala nila talaga sa Diyos, isa lang, Espiritu po yun. Sa lumang tipan po. Okay, as a man, number 4, as a man, tingnan natin, Luke chapter 2, verse 12. As a man is also called little baby. Ano sinabi ron? And this will be the sign to you. You will find a babe wrapped in a swaddling cloth, lying in a manger. Ito po yung palatandaan, yung hinahanap po ng pantas. Yung tala po, yun po yung guiding light nila para papunta po sa King of the Jews na ipapanganak. Kaya dala po sila ng regalo dyan. Yung mga pantas, yung mga wise men. Ito nga, yung palatandaan at nung dumating po sila doon, siya po ay nakabalot ng lampin. At siya po ay nakahiga sa sapsapan. As a man, little baby po siya. A glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward all men. 16. Whereas now, go to Bethlehem, see these things that which the Lord has made known to us. Okay? So, as a man, talagang inabot niya po tayo, bumaba po siya, at siya po yung nasusulat na King of the Jews. Number 5, as God, He knows everything. Pag sinabing He knows everything, siya po yung omnipotent God. He knows everything. John chapter 16, verse 30. Now we are sure that you know all things and have no need that anyone should question you. By this, we believe that you came forth from God. Ito po. Talagang pag siya po ay tinatanong, talagang sila po ay namamangha sa mga sagot niya. Talagang hindi po nila makitaan ng kadahilanan. Talagang hinanapan po siya ng mga dahilan upang siya po ay litisin o sigin. He knows everything. John chapter 21 verse 17. He said to him the third time, Simon, son of Jonah, do you love me? Peter was grieved because he said to him the third time, do you love me? And he said to him, Lord, you know all things. Yan. Si Peter po yan. Talagang na-convict na po siya. Talagang nangusap na po matindi ang Diyos sa kanya. Talagang magulgul na tumiyak. Kasi pangatlong beses na po yan. Kaya kilala niya si ating Panginoon. You know everything. Sabi niya, alam mo ang lahat ng bagay. Alam mo na mahal kita, Panginoon. Jesus said to him, feed my sheep. Mark 13:32. Ngunit tungkol sa araw o oras na yon ay walang nakakaalam kahit ang mahangin sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama. Ito po yung pagbabalik ng ating Panginoon. But no one of that day nor hour knows, not even the angels in heaven, nor the Son of Man, but only the Father. Yan po. Kaya may limitation po bilang tao po. Number 6. As God, He is Almighty. Magkikita po natin yan. Bilang Diyos, siya po ay makapangyarihan Diyos. Revelations 1:7-8. Behold, He is coming with clouds, and every eye will see Him, even they who pierce Him. And all the tribes of the earth will mourn because of Him. Even so. Amen. Verse 8. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end, says the Lord. Who is and who was and who is to come, the Almighty. So dito pinapakita po na siya po talaga yung Alpha and Omega, beginning and the end. Wala na po ng ibang Diyos, siya yung una at huli. Kaya siya po yung darating. Siya po yung babalik.
Kaya wala naman po tayong ibang hahanapin pa. Number 6, as man, he was weak and grew tired. Number 6, as man. As man, he was grew. 2 Corinthians 13 verse 4. For though he was crucified in weakness, yet he lives by the power of God. For we also are weak in him, but we shall live with him by the power of God toward you. O kaya, kahit na nanghina po siya, ay buhay po dahil nabuhay po siya dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Ganon din po tayo, dumarating yung kahinaan. Pero dahil po sa kapangyarihan ng Diyos, tayo po ay lumalakas. Okay? John 4:6. Now Jacob's well was there. Jesus, therefore, being wearied from his journey, sat thus by the well. It was about 6 hours. Ito po nung ang ating Panginoon po ay nauhaw. At sa Samaritan, pumunta sa Samaria po yan, Samaritan woman po. Humingi po siya ng tubig po dyan. Ay makita po natin na nauhaw po siya bilang tao. Number 7, bilang Diyos, He is in heaven. John chapter 3 verse 13, as God, He is in heaven. No one has ascended to heaven but He who came down from heaven. That is the Son of Man who is in heaven. Siya lang po talaga, galing sa langit po yan. Makyat, bumaba, nandun siya sa trono ngayon, babalikan po tayo. Napakaliwanag po na siya po ay Diyos. At bilang tao po, as man, He is limited on earth. Mark chapter 2 verse 10. Mark chapter 2 verse 10, but that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sins. Kaya namamangha po, and he said to the paralytic, di ba? Your sins has been forgiven, be healed. Kaya dito po, talagang makikita po natin na siya po ay galing sa langit. At bilang tao po, meron talagang limitations. Number 8, as God, He is the everlasting Father. Kaya, John 3:16, as men, as God, Isaiah 9:6 po, as God. As men po yan, sa John 3:16. Sa Isaiah 9:6, as God, He is the everlasting Father. Ngayon, as men, the begotten Son, John 3:16. Yan yun, John 3:16 kanina. Yan, as a man, hindi po as God po siya dyan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish, but have an everlasting life. So, siya po ay bumaba. Siya po ang bugtong na anak, pinagkalob sa atin bilang tao para hindi po tayo mapahamak, para magkaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. Okay, Galatians chapter 4 verse 4. But when the fullness of time had come, God sent forth His Son born of a woman, born under the law. Dumating po yung panahon na perfect time na ang Diyos po ay pinadala niya ang kanyang bugtong na anak. Pinanganak po siya ng babae at pinanganak po siya sa ilalim ng kautusan. Pero kahit pinanganak po siya sa ilalim ng kautusan, siya po ay ginampanan niya, and he is the fulfillment of the law. And having been perfected, He became the author of eternal salvation to all who obey Him. Siya po pasimula itong walang hanggang kaligtasan sa lahat ng mga sumusunod sa Kanya. Psalm 65:2, O you who hear prayer, to you all flesh will come. Ayan. Diba? Bilang tao po, talagang as man, he prayed to God. O you who hear prayer, ang Diyos na nakikinig ng panalangin, lahat ng laman ay lalapit sa iyo. Number 10, as God, He is the Spirit. 2 Corinthians 3:17. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Kaya nga, pag tayo po nagsasama-sama, mararamdaman po natin na yung Spirit ng Lord ay nasa kalagitnaan po natin. Na lumalakas po tayo, napapalaya po tayo.
nawawala yung spirit of confusion. Nakakaroon po tayo ng spirit of peace. Lumaya po tayo sa mga, because we are captives. Captivity po tayo ng mga kasalanan. Kaya pag nararamdaman po natin yung espiritu ng ating Panginoon, ay napapalaya po tayo. Matthew 18:20. For where 2 or 3 are gathered together in my name, there I am in the midst of them. Kaya pag talagang nagpipellowship po kayo, may mga prayer po kayo, prayer partner, may mga gagawin kayo, kahit basta gawain ng Lord, praying and fasting, ang Diyos po ay nasa kaligitnaan. Corinthians 15:45. So it is written, the first man, Adam, became a living being. The last Adam became a life-giving spirit. Tinutukoy po dyan si Jesus Christ, yung second Adam. Okay, yung first Adam, nagkasala po. As man, he is flesh, Luke 24:39. Behold my hands and my feet, that is, I myself. Handle me and see, for a spirit does not have flesh and bones, as you see, I have. Romans chapter 9, verse 5. Of whom are the fathers, and from whom, according to the flesh, Christ came, who is over all the eternal blessed God. Amen. So makikita po natin na bilang tao po, may laman po siya. Okay? So, napakaliwanag po na siya po yung talagang dumating po para tubusin po tayo. Kaya napakabuti po ang ating Panginoon at Romans 9:5. Sa kanila patriarka at sa kanila nagmula ang Kristo ayon sa laman na siyang nangingibabaw sa lahat, Diyos na maluwalhati pagpakailanman. Hebrew 2:14. And as much then as the children have partaken of flesh and blood, he himself likewise shared in the same, that though death he might destroy him who had the power of death, that is the devil. So, bilang tao po, talagang makikita po natin, talagang isinacrifice niya yung kanyang sarili bilang alay po para tayo po ay makinabang. Para masira po ang kapangyarihan ng kamatayan, kapangyarihan ng demonyo. Kaya nung inalay niya yung kanyang buhay, makikita po natin sa number 11, as God, He gave His life. Ito na po yung binigay niya ang kanyang buhay. John chapter 1, verse 2 to 3. He was in the beginning with God. All things were made through Him, and without Him, nothing was made that was made. So, siya po ang lahat. Kaya sabi po dyan sa verse 1, in the beginning is the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kaya sa verse 2, siya po yung pasimula. Kasama niya ang Diyos. Lahat ng mga bagay ay nilikha sa pamagitan niya. At kung wala siya, wala lahat ang mga bagay. So makikita po natin na as God, He gave His life. Okay, binigay niya po ang kanyang buhay. John chapter 14 verse 6, Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. And po, nung nagtanong po si Thomas, o yung daan, para malaman po nila, kaya sabi, nagpakilala po siya. Siya lamang po yung daan at katotohanan at ang buhay. At walang makakapunta sa Ama maliban sa Kanya. Kaya sa susunod na verse po yan, 7, 8, and 9, si Philip naman ang nagtanong kasi laging binabanggit ni Jesus Christ yung Ama. Kaya tinanong ni Philip, show us the Father that we may satisfy us. Sabi ng ating Panginoon, I have not been made so long with you, Philip, until now you have not known me. If you have seen me, you have seen the Father. Kaya malinaw po pag Espiritu po siya yung Ama. Siya yung laman, siya po yung Panginoon, nung siya po ay nagkatawan ng laman. Karoon po siya ng laman para matubos niya ang isang katawan. Okay? As man He died, He gave up the ghost. Matthew 27:50. And Jesus cried out again with a loud voice and yielded up His spirit. Ito po nung na-crucify po siya, at talagang talagang yung ulo niya talagang bumigay na po siya. Dito po makita po natin talagang i-keep up His ghost, i-keep us His spirit para magkaroon po tayo ng spirit. And Jesus cried out again with a loud voice and yielded up His spirit.
Kaya po nung namatay na po siya. Okay? As God, number 12, He is the same unchanging God. Pag sinabing He is the same unchanging God, He is the God of the Old Testament. He is the God of the law, under the law, and He is the God of the New Testament. Hindi po siya nagbago. He is the same yesterday, today, and forever. Hindi po siya nagbago sa Hebrew 13:8. He is the same. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Siya po yung Diyos ng lumang tipan, bagong tipan, hanggang sa panahon po natin ngayon. Okay? Siya po ang Diyos na hindi nagbabago. As man, He grew up or changed. Siya po ay lumaki kagaya natin at nagbago po. Luke chapter 2 verse 42. And when he was 12 years old, they went up to Jerusalem according to the custom of the feast. May customary po sila at talagang pumupunta po sila dyan sa kapistahan sa Jerusalem. At siya po hinahanap po dyan at makikita po natin na sa verse 51, Luke 2:51 and 52, then he went down with them and came to Nazareth and was subject to them, but his mother kept all these things in her heart. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men. Ibig po sabihin, siya po ay naging masunurin. Kasi nung hinanap po siya, binalikan po siya. Sinabi niya sa kanyang mga magulang, si Mary at saka si Joseph, na pag hindi ako hinanap, nandito ako sa Father's business. Nagkikipag-usap po siya sa mga Sadducees, sa mga Pharisees, mga leaders, mga religious leaders. 12 years old po siya. Kaya, ang sabi po diyan sa 51, at sumama sa kanila at naging masunurin siya sa kanyang nanay. At si Mary ay lahat po ay kanyang itinago yung mga ganung pangyayari sa kanyang puso. And Jesus increased in wisdom. Lumago po siya ng karunungan at lumaki ang kanyang pangangatawan. Yan ang lumaki ang kanyang pangangatawan. So, mula bata, nag-change po siya, yung physical structure niya. At naging kalugod-lugod po siya sa Diyos at sa tao. Kaya makikita po natin na there are two dual natures of the Lord. Makikita po natin na bilang Diyos, siya po ay Espiritu. Wala pong limitation. Pero bilang tao po, as man, siya po yung flesh, siya po yung son. Visible, mortal. Bilang Diyos, siya po yung Father, siya po yung Spirit, siya po yung immortal. Hindi nakikita. Kaya makita po natin yung difference. Kaya itong napag-aralan natin, meron tayong pinaka-conclusion po dyan, Matthew 28:18. Kaya nung nag-resurrect na ang ating Panginoon, conclusion please, forward. Matthew 28:18. And Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. So lahat po ng kapamalaan po sa kalangitan at sa kalupaan ay nasa Kanya po. Kaya makikita po natin dyan na talagang sa Kanya magiging Diyos, magiging tao. Pag sinabing tao po, ay Lord po siya. Pag Diyos siya, God. God po siya, Spirit. Revelations 1:8, sabi po ron, I am the Alpha and Omega. The beginning and the end, says the Lord, who is and who was and who is to come, the Almighty. Kaya siya po, wala na pong ibang inintay po natin, kundi ang ating Panginoong Hesus. Siya yung nakaupo sa trono, sa kalangitan. Kaya sabi kang Tagalog sa Apokalipsis, ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoon Diyos, na siya ngayon at ang nakaraan at ang darating, ang makapangyarihan sa lahat. Kaya sa Revelations 4:2, immediately I was in the Spirit, and behold, a throne sit in heaven, and one sat on the throne. Kaya kung babasahin po natin yan, isa lang po talaga ang trono, isa lang po nakapuro.
Mababasa po natin niya si Jesus Christ. And every creature which is in heaven and the earth, under the earth, and such as are in the sea, and all that in them I heard saying, blessing, and honor, and glory, and power be to him who sits on the throne, and to the Lamb, forever and ever. Kaya dito po, napakaliwanag na isa lang ang trono, isa lang nakaupo, at ang bawat bagay na nilalang na nasa langit at nasa ibabaw ng lupa, at nasa ilalim ng lupa, at nasa ibabaw ng dagat, at lahat ng mga bagay na naman ito ay narinig kong nagsasabi, sa Kanya na nakaupo sa trono at sa Kordero ay ang kapurihan, karangalan, kalwalhatian at kapangyarihan magpakailanman. Amen. So, dito po, John 21:25. Okay. And there are also many other books, many other things that Jesus did, which if they were written one by one, I suppose that even the world itself could not contain the books that would be written. Amen. Ito po si John de Villar. Siya po ang sumulat po niya. Kaya nung nag-resurrect ng ating Panginoon, sinulat niya yan, siya po yung nagiging patotoo. Subalit marami pa rin ibang mga bagay na ginawa si Jesus na kung susulating isa-isa, sa palagay ko kahit sa sanlibutan mismo ay hindi magkakasya ang mga aklat na isinusulat. So, isusulat. So, ibig sabihin po, talagang napakaiwaga, napakadakila ang karunungan ng Diyos. Kaya kung mapapansin nyo po, kahit na isang verse lang po, talagang pag nangusap ang ating Panginoon sa iba't ibang kapamaranan. Kaya nga, hindi natin pwedeng limitahan ang ating Panginoon Hesus. Kaya nga nagpahayag na po siya sa laman para ipakilala niya ang kanyang sarili bilang Panginoon at siya yung panganay sa lahat dito sa lupa. Kaya nung nag-resurrect po siya, lahat ng kapamalan ay nasa kanya. Kaya nga after 3 days ng resurrection, namanghanap po ang mga tao. At ang sabi ng mga nag-crucify sa kanya, naninakaw yung kanyang bangkay. Hanggang ngayon, sa panahon natin ngayon, mayroong mga ganong pananaw at kaisipan ng tao. Binayaran po ng masundalo kasi natakot po sila. Kaya yung mga ganong mga kwento hanggang ngayon ay dumarating pa sa ating kapanahonan. Maniwala po tayo ang lahat ng sinabi ng ating Panginoon nung siya po ay bumaba galing sa langit upang ipahayag niya siya yung patotoo. Siya yung nagpatotoo na mayroong isang Panginoon Diyos lamang po na nag-aari at nakaupo sa trono. Pagpalain po tayong lahat at maraming salamat po. Tayo po ay magpasalamat sa Diyos. Maraming salamat po sa iyong karunungan, Panginoon. Nahiyag muli, Panginoon, ang iyong dalawang kalikasan bilang Diyos, Espiritu, Ama. Maraming salamat po sa iyong kapahayagan sa banal na Espiritu na siyang gumagabay. Maraming salamat po, Panginoon, sa iyong kahabagan at nagpakilala ka sa amin na ikaw ang Panginoong Diyos na aming sinasamba at pinupuri, Diyos na nasa kasulatan, Diyos na nagpahayag sa bansang Israel. Maraming salamat po, Panginoon, sa kaligtasan na aming natamo. Purihin ka dakilang Diyos. Sa hapong ito, pagpalain mo kami lahat, ang lahat po ng mga mananampalataya, at ganoon din ang lahat ng nakikinig, ganoon din ang lahat ng nanonood. Pagpalain mo silang lahat at ingatan. Sa pangalan mo, Panginoong Hesus, maraming salamat po. Amen.